Welcome back po sa aking video tutorial. Today po, explain ko po sa inyo kung paano paggamit ng information function. So ngayon meron po tayong sample dito. 4 na sample. So yung isa, pangalan niya is ISBlank, ISNumber, ISError, ISText. So, kung may makikita nyo po dito, sabi niya dito sa ISBlank, yung meaning niya, checks whether a reference is to an empty cell and returns true or false. Check whether a reference is to empty. Dalawang to an empty cell and returns true or false. So may given po tayo dito na data, tapos magta-type po tayo ng formula dito. Tingnan natin kung anong lalabas. So start natin. ISBlank, ayan, check whether a reference is to an empty cell and returns true or false. Okay, so double click, value, then close parenthesis, enter. So ang sagot niya false, kasi sabi niya dito checks whether a reference is to an empty cell. Sabi niya kung empty cell daw ito, and returns true or false. So nag-false siya kasi hindi siya empty cell. Pag kinlik po natin yan, nag-true siya kasi empty cell yan. Okay po, so ganun po yung function nito, ganun siya. Kung may laman, ibig sabihin hindi siya empty, so ibibigay niya is false. Pero kung empty siya, ibibigay niya true. Okay po. So, pangalawa naman po, sabi dito, ISNumber. So, ISNumber. So, check natin. ISNumber. Check whether a value is a number and returns true or false. Check natin daw natin dito kung ito ba'y number. Pag hindi, false. Pag oo, true. So, type natin. ISNumber value, then enter. So nag-false siya kasi hindi nga siya number, letter siya, kasi nag-false. Kung gagawin mong number yan, magto-true siya. So tingnan nyo, ISNumber, hindi naman to, ito tama yan, number nga. Pero kung pinalitan mong letter, magpo-false siya. So, ganun yung ganun yung formula, ganun yung function ng ISNumber. So, try po natin sa pangatlo. So, sa pangatlo naman po, ISError. ISError, sabi niya, checks whether a value is an error. So ito yung mga sample error dito. NA, ito yung NA, and then number not available or applicable, something like that. So number value, number reference, number division ba to? Tapos number name, or null, or number null, and returns true or false. So again, type po natin yung formula dito. ISError. So itong value, enter, false. Kasi hindi siya error. Di ba? So hindi siya error, kaya tawag nito, hindi siya error. Kaya lumabas siya na false.
Pero kung error yan, lalabas yan na true. So, gawin natin, lagyan natin ng, ito, tingnan itong formula niya dyan. So, lagyan natin ng letter ito. Tingnan natin ang lalabas. Type po error, sabi niya dito. So, may mali daw dito. So, paano ba yun? A. Tingnan mo, oh. Nag-true kasi error nga siya. Diba? Yan, oh, error yan. Ito yung name. Nasa ba? Meron ba ditong name? Ayun. Ayun, oh. Is name, sabi number name. So, ang sagot niya error. Pag hindi, true ya, ay false yan. So, ayun mo dyan, 4. So, nag-false siya kasi wala siya dito sa value na hinahanap natin na yan. So, ganun siya, ganun yung ano niya is error. Meron din pala sa ano, ewan ko, baka ma-explain ko rin yon sa susunod, yung if error naman. If error. So, again, meron pa tayong isa dito. Sabi niya, ISText. So, yung meaning niya, checks whether a value is text and return true or false. So, sabi niya dito, kung yung value na hinahanap natin is text, bibigay niya true. Pag hindi, false. So, type natin dito is, nasa yung text, dun sa baba siguro, ayun, is text value, close, open and close parenthesis, enter. Sabi niya is text, false siya kasi nga number ang binigay niya. Pero tingnan natin dito, lagyan natin ng letter. Nag-true siya kasi nilagyan natin ng letter. Ngayon pag may mix siya ng alpha numeric, ibig sabihin lalabas siya as text. Pero tingnan natin, pag numeric at alpha, ganun din. So considered as text yun. So binasa niya. So ganito yung ano, ganito sila ganyan maglaro yung formula na ano pag ginamit natin sa ano, sa office ba. So kasi may mga time na yung tulad kanina, di ba? Yung na-explain ko, kailan ko ba na-explain yan? May video po ako na ano, last video na ginamit ko yung text function ba yung date function. So yung date doon always ano yun, always text format siya. So yun, pwede mo siyang ma-detect doon. So, sample natin dito. Sample ito. ISText 01 2020. So yan text yan. So ISText tingnan natin dito kung anong lalabas niya. True yan kasi text siya lumabas. Text po yan kasi kung titingnan nyo, nilagyan ko ng ano yan sa taas ayun, no? Nilagyan ko ng gano'n, so lumabas yan ng text. Pag tinanggal ko yan, magiging date. See, naging date yan. Pero kung binalik ko yon, magtutrue yan, magiging text siya. Ayun po. So ganun siya mag-work. So ano pa ba? Ayun lang po muna siguro sa araw na to. Sana po may natutunan kayo dito sa video tutorial ko ngayon. So maraming salamat po.